gagawin namin ngayon ang reaction video dun sa Jowa Challenge ni Boss Lloydski. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat. Anong gusto mo? Yung pumili ka? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw. Sana mabilis kasi dati natin masasama. Anong oras na ngayon? 6 na. Oras na para maging tayo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? So welcome ulit sa isang napakabawang video. And by the way, it's your boy, this is Boss Jubel Jeff Pounds. And for today's video mga boss, eto mga boss, nagsama kami ngayon kasi birthday ng papa ko. And nandito sila sa bahay namin. And syempre kasama ko, pakilala ko sa inyo si Kurt. And ito si Cyrus. Ito si Boss Lloyd. si Boss Lloyd ng ABS. Pagpasensyahan nyo ng mga boss kasi may ubo kasi ako ngayon. Okay mga boss, gagawin namin ngayon ang reaction video dun sa Jowa Challenge ni Boss Lloydski. Alam niyo naman na naghiwalay na si Boss Lloyd at saka yung jowa niya, si May. And yung Loy May wala na talaga, nag-break na sila. Nakita niyo naman dun sa vlog ni Boss Lloyd at vlog ko. So ngayon, ang gagawin namin ay i-react namin yung video nila, yung first tandem nila nung nag-Jowa Challenge sila dun sa Roro, Cordoba. So ngayon, handa ka na ba, Boss Lloyd? So, iba talaga yung ngiti ni Boss Lloyd pag nakita niyo talaga yung video niya. Iba yung ngiti niya pag nakita niya ang kanyang... Ang saya kasi sa time na yan. Oh, yung time na yan. Abi pa lang. So, shoutout nga pala kay May Nodalo and miss na miss ka na namin. At sana masaya akong nasan ka man ngayon. Yun. So, miss ka na sa grupo namin. So, eto, kung nabaguhan kayo sa taong to, eto, kakarating lang dito galing sa planet Namek. And Bagong alien to. oh, bagong alien to sa grupo namin. Actually, matagal na siya sa grupo namin. So, ngayon lang siya nagsama namin ulit. So, siya nga pala si Cyrus. John Cyrus, ang pinaka-famous sa Grand Mall Basak. Yun. So, bago natin sisimulan tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe yung aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pag-click ang subscribe button and ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Yun lang. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Cyrus. Cyrus, taga Planeta. Wala siyang YouTube channel. So, ngayon mga boss, start na natin ang gagawa na namin ng video reaction, yung Jowa Challenge with May Nodalo ni Boss Lloyd Taghoy. Go! Dami mga photographer. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat. Anong gusto mo? Yung pumili ka? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw. White legs! Yo, lupit ng intro ni Boss Lloyd. Ako yung gumawa ng intro niya. Yun. No. Yo, what's up mga master? This is Master Lloyd Taghoy and welcome back sa aking YouTube channel. For today's video mga master, kasama ko nga pala si Boss Junfel at si Kurt Damon. Yo, what's up? Hi. Ang gagawin namin mga master ay mag-Jowa Challenge kasama si May Nodalo. Kita nyo naman mga master sa last vlog namin nila Boss Junfel. Ang dami nag-comment ng mag-Jowa Challenge daw. So gagawin ko yun mga master para sa inyo, para mapasaya ko naman kayo. Bago pa natin simulan mga master, sa mga master ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and notification bell para more updates sa susunod kong video. Ayun, napansin ko nung yung vlog ni Boss Lloyd dyan, para na talaga siyang professional vlogger dyan. Kasi yung memorize niya talaga. Oh, yung napansin ko At dyan. syempre, subscribe nyo din ang YouTube channel ni Boss Junfel. Ilagay ko lang ang link sa baba. So ngayon mga master, kasama ko nga pala si May Nodalo. Hi! Ako nga pala si May Nodalo and welcome! Ready ka na ba mag-Jowa Challenge? Kasi ang dami nag-comment sa last vlog namin ni Boss Junfel na ano daw, mag-Jowa Challenge daw. Okay lang ba sa'yo? Para sa mga viewers, okay.
Kain ako dyan. Sana all. Bago maging jowa, dapat, para kang nag-propose sa kanya. Yung luluhod, tapos sasagutin mo siya. I-challenge ka namin, Boss Lloydski. Ano yun, boss? Mag-propose ka sa kanya bilang maging jowa mo siya. Gagawin ko, boss, kahit maraming tao. Ayos lang yun. Mawalan pa kayong mga tao dyan eh. May, papayag ka ba na maging jowa kita ngayon? Load. Oo naman. So, ngayon, jowa na kita. Oo. So, ano, May, dahil jowa kita ngayon, anong gusto mong itawag ko sa'yo? Ikaw lang pumili ng call sign natin. Ikaw lang pumili ng call sign. Yung maganda. Para sa Gord, baka may nalaman niya, Gord. Dadamayan pa niya si Gord. Baby love! Baby love! Na love kita! Mami at daddy. Mami at daddy. PFD na lang. Oo, sige, kung okay na sa'yo, yun na lang. Okay lang sa akin, daddy. Soda Bakit ka? Ang napakasaya sa video niya, no? Paparazzi. Sa page ko. Korean look kasi si May. Dahil jowa Korean kita look ngayon, siya. ipapasyal kita. Or nagugutom ka ba? Oo, gutom ako eh. Hindi pa ako kumain. Kainin mo na siya. Anong gusto mong kainin? Ako or ako? Marami namang kainan dito eh. Marami din, street foods. Street foods na dito lang. Anong reaction mo dyan, no? Saan tayo kakain? Nung nag-jowa challenge? Sa kwarto. Marami ka. Bilan mo ko na milk tea. Gusto mo na milk tea? Oo. Ako din. Fries, burger, pizza. Gusto mo ba ng milk tea? Sige, gusto naman. Ako, gusto mo ba? Gusto. So ngayon punta tayo sa street foods. Punta tayo sa street food. Holding hands, oh. Lovers in Roro. Lover si Roro. Sakit mo. Katawa eh. Try, walang katawa. Sili tayo na fishball. Fishball. Ano yung gusto mo? Ikaw. Ano yan? Fishball. Kilit kami kanan. Kanan. 5.20 tempura ko yan. Diyan ako nahihiya, boss, dahil boss, yung nagsubuan kami yun. Ang dami kasi nakatingin dyan eh. Ha? Subukan mo siya. Isa lang gusto mo. Ang init. Ang init. Nag-isip ka? Sarap ng sauce. Ate, sarap ng sauce ate. So ngayon guys, susubuan siya. Hindi pa kita malargo, alam mo. Siya. Tanto isang may. Dami tao niyan, boss, tapos sirubuan. Kuya ate. Hanap tayo ng mauupuan. Hanap tayo ng maupuan. Nahihiya ako, boss, pero gagawin ko para sa inyo. Medyo. Medyo. Pero ayos lang yan. Minsan lang naman ito nangyari. Ang init ito.
Hinihigitan ka. Nauuhaw ka ba? Uy, no. Sige, bili tayo ng ng milk tea. Sige. Anong gusto mo? Yung pumili ka? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw. Ayaw. Kuya, anong flavor meron? Ayun. Nakaharap mo na. Cookies and cream na lang. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat. Salamat sa salamat sa pagbili mo ng milk tea sa akin. Punta tayo sa kung saan tayo nakita nun, kung kasama si Boss John Phil. Doon tayo Yung nakilala niyo ako. Oo, doon tayo magpapahinga. Sige. Andun sa... Dito yan. Ang lamig ng hangin dito. Ang ganda. Ang ganda mo. Sana mabilis ang dati natin pasasama. White po rin! Kamusta yung challenge nyo ngayon? Ano boss, nakakahiya boss kasi ang daming tao boss pero ginawa ko boss para lang sa inyo. Ayun mo. Medyo nakakaya pero masaya. So, Kasi kahit maraming tao, nakakilig din eh. Eh, po sabay. kinikilig ka ba? Oo. Kasi kinilig ako pala. Masaya ko pala kasama si Boss. Sana. Ikaw, Boss Lloyd, kinikilig ka ba, Boss Lloyd? Oo boss. Kompleto yung araw ko boss dahil nakasama ko siya boss. Oo, masaya ako dahil kasama rin siya. Paano yung mukha ng masaya? Ikaw, Boss Lloyd. Paano yung mukha ng masaya? Kayong dalawa, paano yung mukha ng masaya? Kumusta yung mamagpapa mo? Buti pinayagan ka na lumabas. Okay lang din ako naman kasi nagpaalam kasi ako ng maayos. Tapos pumayag sila dahil ikaw lang naman yung kasama. Buti naman pinayagan ka kahit mukha akong snatcher. Hindi, pumayag sila dahil beat ka din. Beat ka daw. Sabi ng mama ko, okay lang daw na lumabas ako basta ikaw at si Kuya John Phil at si Kurt lang daw yung kasama. Mabuti naman. Hindi ako papayagan pag iba yung kasama. Ikaw, papayag ka sa ibang kasama niya. Hindi boss, kasi boss, nakalagay na siya dito. Saan? Turo mo. Diyan. Diyan. Saan nakalagay si Lloyd sa'yo? Sa isipan ko pa. Sa isipan. Kala ko sa talo. Saan? Sa lugar na kung saan ka masaya. Kahit sa lugar basta kasama ka, masaya. Nagusog ako sa Sakit? Ikaw, ano pang gusto mong bilhin? Baka gutom ka pa. Napakasayang Okay, yun, gusto mo. Yan yung mga panahon na palagi Ikaw, tayo anong pumunta gusto doon sa mo? Ruro. Yung parang yung kakainin mo ba? Ha? Busog na kasi ako sa melted saka tempura sapat na sa akin. Kasi nagkita ba tayo? Ito, kasya ba to sa'yo? Kasya muna. Ano sa'yo, Boss Lloyd, Kuya, sigarilyo? paano yun, Roy? Bawal may garilyo ba? Bili ako Mariel, ano sa'yo? Ikaw kaya? Wala, okay lang sa akin. Ano sa'yo, Kurt? Ikaw, Kurt. Nakakamiss yung panahon na yan. Snowbeer lang, malakas. Ikaw hindi kayo, no? Ano sa'yo? Itong happy. Para happy na ako sa iyo. So ngayon guys, hindi ko ito matatawag na 24 hours Jowa Challenge kasi limited lang yung oras ni May. Oo, limited lang yung oras ko kasi Anong oras na ngayon? 6 na. Oras na para maging tayo. 5:30. 5:30. Dadating din yung oras na maging tayo. Hintayin mo na lang. Pag-isipan ko muna kasi. Dito ako kasi ready magka-jowa. Sana maintindihan.
limited kasi yung oras ko. Dapat uwi ako mga 6 kasi mag-aalala kasi yung parents ko. Ayaw kasi nila ng baka may mayari sa akin tapos. Kasi hindi pa kasi din alam ng mga parents ko na may jowa ba ako or wala. Tapos, Pero challenge lang naman to. challenge lang naman to. So ngayon mga master, hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na to at maraming salamat. Ayun. So, hanggang doon na lang yung yung video Jowa Challenge ng Boss Lloyd. So, ngayon tatanungin natin si Boss Lloyd. Anong reaction mo nung nakita mo ulit tong Jowa Challenge niyo? Ano boss, nakakamiss yung araw na yun boss. Oh, kasi yun yung mga panahon na pumunta tayo palagi sa Roro, di ba? Yun yung time na Oh, pumunta tayo sa Roro na napakasaya natin. Oh, napakasaya Kasama natin. din siguro sa... kasama siya. Tayong tatlo at tayong apat. Kasama si May. Nung panahon na pagkatapos niya, pumunta tayo dun sa sa cruising, bumili ng burger, gano'n, di ba? Tapos pumunta tayo dun sa... Basta napakaraming mga memories na yun yung mga time na yan, napakaraming memories namin yan. Di ba nakakamiss talaga, no? Di mo ba na-miss yung mga memories na yan? Di mo na-miss yung mga banding dun sa Roro? Di mo na-miss? Nakakamiss yung yung Banding. banding sa Roro. Pero hindi mo na-miss yung ex mo. Na-miss mo ba yung ex? Wala na yun boss. May bago na yun. Oh, may bago na yun. So, masaya na yun. So, ikaw, Gert, anong reaction mo nung nakita mo yung mga sweet na banat nilang Boss Lloyd? Anong reaction mo? Wala lang boss. Chill lang. Chill lang. Kinikilig lang ako. Ito mo, tanongin natin to boss. Kasi ikaw, kanina pa kinikilig eh. Kanina pa to kinikilig si Cyrus. Anong reaction mo nung nakita mo yung video nilang Boss Lloyd? Kinikilig lang. Sana all medyo. Okay mga boss, hanggang dito lang tong video na to mga boss. At di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Dayan Vlog 14, J. Rabs, Christine Mabong, Edwin Dilig, Sunshine Ompad, Zyrel Magkalas, Shena Ampunan, Bona del Rosario, Camille Picardal, Ira Clarice Palermo, MSL Santuyo, Pamela Elen, Divina Grace del Prado Padilla, Kinshi Mary, Princess Victoria, Angeline Sumagaysay. Shout out ko sa mga Tagalupa, sa mga Igagaw, Pariha, o katong mga Parkon. Shout out po ko sa mga Binuya. Shout out po ko sa mga Mama Dra. Shout out nga pala kay kay Mino Dalo at saka kay Tia Katekista. Ikaw, sino yung shoutout mo? Shout out pala kay Jabol. Pare ko. Pare kong likoy-likoy. Shout out nga pala kay Isabel Ostero at saka kay Singkit. Bro, shout out sa iyo and kay Daddy Darwin, yun lang po. At syempre, shoutout nga pala kay Ate Divine and shoutout kay Miss Jeannie. Shoutout kay Tita Norin Melendres at sa lahat ng Bongo Fam dyan. Miss na miss ko na kayo. At mga boss, soon, baka makakolab ulit kami. Kasama ko nga pala ulit yung mga Bongo family. Yun, namimiss ko nga pala sila. Namimiss ko yung mga kulitan natin dun sa bahay. Di ba mga kulitan natin dun sa bahay ng Darwin? So yun, soon mga boss, makikita nyo yung mga collab video namin. Soon lang, soon. So hindi pa namin alam kung kailan. Kasi dapat tatapusin pa ni Darwin yung mga modules niya. Yun mga boss, hanggang dito na lang tong video na to mga boss. At syempre, bago natin tapusin tong vlog na to, ulitin ko sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Syempre, subscribe nyo ulit ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe nyo ang YouTube channel Lloyd Taghoy. Pakiclick ang subscribe button and ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Yun lang. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.